Hold up. Good morning guys, good morning Pops. Meron akong ituturo sa inyo regarding sa motor kung paano nga ba natin malilinis yung mga motor natin. Advisable ko ito sa mga motor na 5 to 10 years na and hindi mo na kailangan buksan yung makina para malinis. Bago natin start, ito mga kailangan nyo guys. Kailangan nyo to, diesel and motorcycle oil. So tetesting muna natin, bababad muna natin ng 1 to 2 hours para malaman natin safe nga ba talaga yung gagawin natin. Sabi nila may mga gasket naluluwag, lalambot, masusunog pag pinasok mo yung diesel gas sa loob ng motor mo. For example, ito yung o-ring ng motor natin. Yan. So guys, ang kailangan lang natin, kailangan mo ng diesel, kailangan mo ng motor oil. Ito yung mga una mong gagawin. So meron din tayong clear plastic na 1 liter. Kalahating litro na itong oil, motor oil, lalagay mo dito sa 1 litro. Clear plastic para makikita mo. Kalahati lang dyan. Then kalahati rin ng diesel. Yan. So pagsamahin na natin, ito yung ilalagay natin sa loob ng makina natin para mag-flush, malinis. Advisable for 5 to 10 years guys na mga motor nyo. Pwede nyong gawin to. Konsulta nyo rin sa mga mekaniko. Dahil itong gagawin natin na to, kinonsulta ko na to sa mekaniko. Start na natin. Buksan mo muna tong diesel. Any kind of motorcycle oil. Pero try nyo muna yung mura lang. Mimix lang natin siya. Kalahati lang nito. Yan mga paps, kalahating litro. Then ito, kalahati rin ng diesel. So yan guys, after mong mahalo na yung dalawang motorcycle oil tsaka diesel, shake well mo siya. Para lang siyang radiant coolant. Yan siya pag naghalo. Bakit muna natin gagawin tong process na to? Kasi, di ba, pag napansin nyo, pag may mga motor, nagpupunta ka ng shop, pinalilinis direktang diesel. Malalaman natin ngayon kung mas safe ba gumamit ng rektang diesel or may halong motorcycle oil tsaka diesel. For example nga po, ito yung ating o-ring. Then ito, lalagyan natin ng yung may halo na diesel, tsaka motorcycle oil, tsaka rektang diesel lang. So, unahin natin to. Yan. Rektang diesel lang to. Rektang diesel lang to guys. Yan. Tapos ito yung may halo. Yan. Yan yung may halo. Then, iiwan natin to ng 1 to 2 hours. Para malaman natin kung effective or hindi ang ginagawa natin. Tandaan nyo, ito yung may motorcycle oil tsaka diesel. Ito, solid diesel lang. So mamaya na lang to guys. So yan mga paps, i-drain muna natin yung ating oil ng motor. Ah, 5 years, may gitna kasi 2012 pa po ito. Ito yung sunap natin kay Pops Darwin. After natin i-drain ng langis na old niya, then i-apply na natin to, yung ginawa natin kanina. Yung makina mo bubuksan mo ng 3 to 5 minutes, then i-drain ulit natin. Malalaman natin kung malinis o effective ba yung ginawa natin. Then, advisable ko to sa mga 5 to 10 years ng motor. Pwede nyong gawin to. Sa mga bago, wag muna. Alagaan nyo lang sa change oil. Tsaka pag nag-change oil kayo dapat, pati oil filter papalitan nyo. And 1,000 km dapat. So yun na, lagay na natin to. Close muna ulit natin to guys. Safe. Then ito na guys, lalagay na natin dito.
And better kung meron kayong kickstart nyo na lang. A few minutes later. Hand start pa rin. A few minutes later. Hindi pala mag-on kasi nakasarado. Ginagawa mo! Yan. Yan mga paps. 3 to 5 minutes lang. Nai-on mo siya. Purasan natin. Kaya mo lang siya mag-start. Huwag mo i-revolution or ito-throttle. Kasi bakit 3 to 5 minutes para umakyat, bumaba sa makina niya. Para mas malinis yung makina. Tandaan nyo, 3 to 5 minutes lang ha. Huwag kayong lalagpas. Yung mga o-ring natin, malalaman nyo mamaya dun sa ginawa natin experiment. Maririnig nyo may kulig-kulig do. Papaayos natin yan mamaya. Then abangan nyo yung next video natin. Kung ano yung mga papalitan natin dito. Vlog natin yung TSK Shop, ating sponsor shop. Na 2 minutes na po guys. I-consulta nyo rin do sa mga mekaniko nyo kung safe and effective nga ba talaga. And then do it on your own risk. 3 minutes na, 2 minutes left. And guys, 1 minute left na lang. Then mamaya bubuksan din natin yung buong makina. Malalaman natin kung malinis nga ba talaga at yung mga o-ring niya is hindi nabago or nabago. Okay guys, 5 minutes na. Then let's check kung ano na nga bang kinalabasan niya. Open na ulit natin to. Itong motor na to is almost 8 years na. After 5 minutes. Oh, ang linaw pa rin, no? Sabihin na malinis siya. Yan, kung makikita nyo, medyo ano pa siya, no? Hintab tignan. Sabihin malinis yung makina. Drain mo lang siya. Then after mo i-drain to, lalagyan na natin yung bagong langis. Tignan nyo naman, luminis din yung ating drain filter. Ang gagawin naman natin, ibabalik na natin. Lalagyan na natin siya ng 1 liter oil. Kaya mga paps, after natin gawin yung 3 to 5 minutes, lalagyan na natin siya ng motorcycle oil ulit. Almost kakulay lang din siya ng may diesel eh, no? Malinaw-linaw. Ito, di mo na kailangan buksan yung makina mo para luminis. Gawin nyo lang yung step, napakadali. So yan. Share nyo naman sa mga iba nating mga motorista para bagong kaalaman. Yan. Lagyan nyo on to. And nakalimutan ko naman buksan to. Normal na ulit. Okay naman po siya. Buhay pa naman. So yun na nga guys. After natin gawin yun, tignan naman natin itong iniwan nating rubber kanina. Kung ano nangyari sa kanya. Diesel versus motorcycle oil with diesel. So check na natin ito po. Yan na po yung kinalabasan niya. Diba ito yung may motorcycle oil na with diesel. Ito yung pure diesel lang. Yung pure diesel niya, ayan. Oh. Pang pure diesel lang, oh. Napunit guys. Pure diesel lang to, ah. Diba kasi pag naglilinis kayo ng motor, diesel, may possible pala talagang, ayan, nalusaw na. Ito yung ginawa nating merong motorcycle oil and diesel. So check natin ha. Oh, ang linis pa guys, as in matibay pa, ayan, no. Hindi siya napupunit. Yung punit na to kanina to, wait lang. Punasan muna natin mabuti. Ayun, nagpunas na ako kamay kanina kasi marumi. Yung motorcycle oil tsaka diesel. Pag combination siya, hinalo natin ganyan, ayan, no. Almost okay pa, oh. As in okay. Oh.
Oh, parang same pa rin. Na-stretch mo pa, Paps. Oh. Diba, guys? So, guys, kung nagustuhan mo yung video na to, please give me like and comment. Click the notification bell para lagi ka naman updated sa mga bago natin videos. And pwede natin information about sa motorcycle. So, this is your Kuya Emman again. Stay humble always.